Ang fog, nindot yung kayo. Muli sa diri sugat. Ano na ang putik guys! Pero tignan nyo naman yung Raptor natin, diba? Parang wala lang siya, kulang siya. Hi to the cam! Say hi, Yuma! Nakapila dito. Okay guys, so we're now here at Ford Cebu dito sa may Lahog. And today we are going to use the Ford Raptor. Sabi nila mas madali daw i-drive yung mga malalaking sasakyan kaysa sa yung mga sedan. Which is totoo naman. Kasi last time I remembered, madali lang kasi nakikita mo lahat yung harapan ng sasakyan. So may estimate mo agad. So right now, I'm very excited to drive it. At ngayon nga, ngayong araw ay papunta kami ng The Camp dun sa may Busay. So sila Les Paul, sila Ion, Rufi at Kael nasa labas lang, nasa parking lot. Kasi limited lang din yung mga taong pinapapasok talaga dito sa showroom. Alam nyo na, COVID. Kami yung magkakasama dun sa The Camp. Mag-overnight lang kami doon, uwi agad kami bukas. Thank you! Hello guys! So kasama natin ngayon ang sales manager ng Ford Cebu and the sales consultant. Ito po si Sir Joy and this is Sir Jethro, ang sales consultant ng Ford Cebu. So sir, common questions ng po ng mga tao. Ano ba yung common or basic requirements para mag-apply ng sasakyan? Okay. If dalawa kasi yung is yung business at saka yung personal loan. So if business, usually yung hinihingi ng bangko is mayor's permit or DTI permit, ITR with audited financial statement and the bank statement and SEC copy of the company. If personal naman, usually yung hinihingi ng bangko is COE or yung proof of income mo, bank statement at saka ID. Diba? Madali lang. Yes, madali lang. So alam na natin ha. Kung may plano kayong mag-apply, come and visit Ford Cebu. At Sir Jethro, may question din ako sa ano ba yung top 3 feature ng Ford Raptor na wala sa ibang mga pick-up na sasakyan? So, the top 3 features po ng Raptor natin is first is yung suspension niya. Fox Racing suspension yung gamit namin. So, very smooth yung ride niya. Second is Ford Ranger Raptor has terrain modes. So, yung terrain modes po is bali 6 po yan. May normal mode siya. Pag dito highway lang. Second is may sports mode siya. So, kung gusto nyo pang malakasan na drive. Third is may siya, grass, gravel, and snow. Walang snow dito, grass and gravel. Depende sa terrain na nyo, dadaanan.
So next is yung rock mode. So kung bato-bato yung ano nyo, hilig kayo sa adventure, mga bato-bato, pwede may ano siya, selection siya diyan. At saka may mud and sand mode. So pag medyo maputik yung daan mo, Ngayon kasi pupunta kami ng bukid ngayon. So gamit yan, mud or sand. At saka may baha mode siya. So yung baha mode is pag gusto nyo mag high speed na high speed na off-road high speed, gamit din siya. At saka yung third na niya, advantage ng major specs ng Raptor, yung body niya is wider body niya. At saka yung niya, yung tires gulong niya. Malaki yung gulong, design po talaga for off-road. Strong din yung car, no? So, Sir Joy, please do invite the Cebuanos who are watching right now to come and visit Ford Cebu. Okay. Please come and visit and have a test drive for our units para ma-feel nyo kung ano yung Ford na units, but kailangan nyo bumili ng Ford. Yes. Ayan. Thank you so much, Sir Joy and Sir Jonathan. Ayan. Okay. Down. Okay. And then down yung handbrake. Tumakan mo brake and then ito mo ang push start button. Hey guys! Aspiring vlogger na din si Rufi. Go, go, go! What's your channel, Rufi? For change! Anong number? Channel 2. So we're now heading to the camp kung saan kami magsistay overnight. Uy, excited po kami. This is our second trip together as friends. Together as one. So ayan guys, gamit na namin ngayon yung Ford Raptor. At kanina, dinrive ko siya ng konti lang dun sa Ford Cebu. At kagaya ng territory, ang gaan lang nyo, diba? Pag nakita mo siya, parang matatakot ka mag-drive. Pero pag drive mo na, very magaan lang siya. So ayan na, papunta na kaming the camp. Ang may-ari ng the camp. Bibili muna kami ng lunch guys kasi hindi pa kami kumakain. Mutogs girl. Mutogs na, diba? Kumustahin naman natin yung driver. Hi driver. Okay lang. Medyo gutom na. If you're hungry And you know it, clap your hands. Walang manok no. Barbecue nga lang. So, bibili kami ng pang-lunch namin. Kana, baligduhan eh. Gutom ka na, Besh? Oo. Actually, ko gutom pero pagkita na ko sa baboy kay Adobo na lang. Kamsamnida. Diba? Maulan, guys. Pero, walang makakapigil sa adventure namin. tabang. Rar. Ano na ang putik guys. Pero tignan nyo naman yung Raptor natin, diba? Parang wala lang siya. Kulang siya. Thank you, Ford. Slow mo na. Pagpinila lang kasi nahugo naman dyan. Hi to the cam. Say hi, Yuma. Say hi to the camera. Hi.
come here in unity. We come to care. You and I Tuesday morning, sun high in the sky. Pansit, adobo, and lechon manok. You did your best and I ignored the warnings. Fair enough, I guess I didn't wanna see. Dapat tungasong gamay, and then lagi patag mga kalasangan. Kailan nag-workout kita ng Malaya? I wanted an adventure. I wanted something new. I gave you half my heart and figure. There is just no trust in you. Hello guys! So, pabalik na kami ng the camp. Tapos na kami maligo. Medyo hindi clear yung water kasi ang lakas ng ulan kanina tsaka kahapon. Pero usually, very clear talaga yung falls. Pauwi na kami guys. Guys! You are a fool. 'Cause you're never get the best of me. Hi guys! Good morning! Ano oras na ba? Time check, it's 10:12 at nag-breakfast na kami. Hindi namin na-vlog. Collaborate! Pero hindi namin na-vlog kasi wala lang. So ngayon, nag-chill lang kami dito sa kubo. Hindi ka lang makapagsalita. Nag-chill lang kami din sa kubo kasi wala lang. Wala pa kami plan. Uwe ng city. Okay. Wala pa kami plano umuwi ng city. So, plano namin pumunta ng ilog. Oo, ng ilog. Kaso tinatamad kami kasi haba ng lalakarin. So, yung ilog na lang yung papuntahin namin dito. 3, 2, 1. So, yun lang. Update you guys later. Bye-bye. Guys, pauwi na kami. Anong oras na? 11:34. 11:34. So, probably magla-lunch na lang kami sa Karinderya. Nag-enjoy kami sa stay namin dito sa the camp. Sobrang chill lang. No fancy amenities. You and I. Table gotta go, Billy Brown. Playing to put the rap game in the trunk, going for the focus, man. I get what you want tonight. So guys, papa-car wash muna namin yung sasakyan bago namin isole sa Ford. Tapos magla-lunch na din kami. Yes. Thank you so much for having us, Ford. Hey guys! So ayan, I'm finally home at nasoli na nga natin ang Ford Ranger Raptor kanina. And before I end this vlog, I just wanna really share how comfortable our ride was going to the camp and back to the city despite the heavy rain and the muddy road. As in, hindi namin naramdaman kung gaano kakitid yung daan, kung gaano kahirap pumasok papuntang the camp because of the suspension. Sobrang ganda ng suspension ng Ford Ranger Raptor. And I really appreciate the advanced features of the car. Kasi as what Sir Jethro mentioned earlier, diba, may 6 terrain modes siya. At talagang nagamit namin yung rock mode and yung sand and mud mode. At hindi talaga kami nahirapan. Sobrang smooth ng ride namin papuntang the camp at pabalik ng city. And not to mention, dahil music lover tayo mga season orbs at mahilig ako sa adventure kami ng mga friends ko, sobrang mas nag-enjoy kami dahil napakaganda ng speakers ng Ford Ranger Raptor. I don't know if that's the right term na speakers, pero sobrang ganda talaga ng bass. Talagang
So, ayun, thank you so much again, Ford, for allowing us to use the Ford Ranger Raptor for a day. Sobrang nag-enjoy ako together with my friends at masasabi ko talagang super sulit ang adventure with Ford Ranger Raptor.